Oh. Nakasult ako eh. Oh, walang problema. Ano na? O sige guys, tara, kain muna tayo ng pananghalian. Let's go! Uy, baso ko. Naiwan ko. Teka, sandali. Yung baso ko. Sige, sige. Tara mo. Sige, putan mo. Walang problema yan. Walang problema yan. Safety bye. Titirahin natin yung luto ng mga itik. Let's go! Oh. Oh, hello! Dito na kami sa mismo namin, oh. Ayan, pero sarado. Papakita ko na, Misol. Sige, ipakita mo muna. Magsita mo, eh. Hello. Oo. Ayan ang yung misol kasama namin. ko, kung sakaling mag-click kami dito, ayan ang gagawin kong taga-edit. Ay taga-video. Camera. Sige. Taga-cameraman daw siya. Ngayon, wala pa. Hindi pa bukas. Kaya hihintayin natin yung chip cook namin na pakistari. Ayan. O sige, papakita namin mamaya kung ano yung minuto niya. Mamaya. Okay. Ito guys. Ito, hawak ko na yung plato ko. Pero yung kasama ko, yun, kumakain na. Ito. Ibigay ko sa kanya yung plato ko. Ayan, yung biryani. Biryani. Niluto ng kasama ko. Ayan, ayan yung biryani. You will see? You will see the biryani? Yes! That is our friend here. Shabazz Bhai. This very good chip cook. After kalas, we go home. See? Very nice guy. Hey, kalam. Hello. Ada wife see. Hello. Kalam. No problem. Okay. Kalam. Hi. Okay. See? Ito yung kasama namin dito na chip cook. Ayan, operator pa ng forklift namin. Yung pa yung mga ibaw. Yan. Yeah. So guys, kain muna tayo. Biryani. Hindi ka kita mo eh. Ganun ka. Sige. Kita ba? Ganun ka. Oh. How are you? Fine? How are you? Fine? No good. Go salary. Kain tayo. Beer. Yeah. Dapat dalawa kayo, boy. Ikaw na lang. Sige. Kain muna tayo, ha? Ako kameraman sige, eh. manood muna kayo dyan. Kaya lang, ang biryani niya medyo maalat. Pero okay na. At least, nagpagkain kami. Yun na lang ang natitirang ano namin dito, alas. Pag ito, naubos na yung pundo namin, tudas na. So, talaga para. Kaya talaga ba yung galing ka? Para na kaming Mickey Mouse dito. Pero yung nakakakain na ng biryani sa inyo, pwede kayong mag-ano dyan, mag-comment. Sino yung nakakain na ng biryani? Isang bilog naman. Itacho lang yung paa nyo. Ay, sabi ko, kamay. Para... Elpo. Ano? Hindi, pero yung mga kabiboy, kahit anong, kahit saan galing na bansa, sigurado meron to, na basta dito lang sa Middle East. Alam nila ang biryani. Dahil ito maalat. Yung niluluto ng maritim ko. Ayos yung minuto niya. Pero, ano lang yan? Ada binigang, simple ko. Good. Bakit wala binigang? Dapat lagyan ng ano ito. May ano? May ilang pa. Sili, Ganyan talaga.
Manood lang kayo dyan. Kasi ito, ito pa namin yung panahalian namin, pre. Gutom na kami. Sa totoo lang, ilan na kami dito. Dati, napakarami namin dito. Ngayon na, wala na. Nagsiuwi na. Kami na ang pioneer ng kasama ko. Okay, tigra. Meron lang ulit. Sige. So guys, katatapos lang namin na kumain. Kakapas milang anangan. Ito naman. Magmati ka pa sa iwat ko. Diyan pinakasabot. Sindami ko baka di eh. Baka ti sindami. Sapo na ko naman. Dahil naman manting ka pa si bibig. Nagugasak ng mawan. Naman. Ang unay na ikat eh. Oh. Kapas mi lang. Ay, alhamdulillah. Nabusog manin. Nabusog manin tichanin. Oh, sige, tabunog kayo kasi dato yung sungok. Ito. Nagpamanti-mantika pa. Oh, sige.